Pagharap mo sa kanya, pagpunta mo dun sa battleground na yun, bigla ka bigla ka niyang susuntukin sa muka. Ba't yan lang ang baon mo? Ba't yan lang ang alam mo? Bakit hindi mo alam yung nursing ng Germany? Ba't hindi mo pinaghandaan? Bakit ang baon-baon mo lang is kapiranggot? Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa Sharing Experiences channel kung saan nagbabahagi ako ng experiences ko para mas mapagaan tayo sa pag-aaral ng German. Ngayon naman ang pag-uusapan natin is ano ba yung mga sana ginawa ko or dapat ginawa ko? bago ako pumunta ng Germany nung after ko pumasa ng German language. Di ba may allotted time yon na preparation bago pumunta ng Germany, inaasikaso muna yung mga documents, ganyan. Ano yung sana ginawa ko bago ko sumabak sa trabaho? Kasi meron kaming isang buwan na hindi kami nagtatrabaho, nakatambay lang kami. Ano yung sana inatupag ko or sana pinagtuunan ko ng pansin para nung pagdating ko sa trabaho is hindi ako masyadong na-overwhelm or hindi ako nagulat, hindi ako masyadong na-stress or na problema sa trabaho. Nanggaling ako sa halos isang taon mahigit na tambay. So, meron na akong mga nakalimutan sa routine or sa trabaho or hindi nasanay yung katawan ko, hindi nasanay yung isip ko, yung mata ko, yung, yung tenga ko sa palagi ang ginagawa sa ospital kasi nga nakatambay eh, relax eh. merong ilang buwan na processing bago makapunta ng Germany at may isang buwan na tambay mode na wala kang iniintindi bago kami sumabak sa trabaho, ano yung mga regret ko, yung mga pinagsisihan ko, yung mga sana ginawa ko to, para hindi ako nahirapan pag sabak ko sa trabaho, sana binawasan ko yung mga distractions ko Uh, example, yung paggastos, paggala, pagpunta kung saan saan, yung paginaya ka ng kaibigan mo, paginaya ka ng kaklase mo, sama ka naman, punta ka naman. And nung nandito na kami sa Germany, yun nga, syempre magkakasama na kami, di ba? Na lahat trabahador kami. So, syempre, mag-aaya Tara, pa tayo. Tara, punta tayo dito. Tara, tara, gastusin natin yung budget natin. Gastusin natin yung allowance natin. So, yung mga distractions na yon na sana binawasan ko or sana hindi ko ginawa kasi para mapunta yung oras ko sa mas importanteng mga bagay. Na sana napaghandaan ko yung uh, papasukin kong trabaho. Sana binawasan ko din yung katamaran ko. Kasi nung nakapasa na ako ng exam, nakapasa na ako ng German language, syempre wala ka nang ginagawa, 'di ba? Hindi ka na pressured, wala ka nang responsibilidad, wala ka nang obligasyon sa pag-aaral, nakapasa ka na. So parang ah, chill-chill na lang ako, relax na relax lang ako. So naging tamad ako. Naging tamad ako in a sense na masyado akong naging kampante na pupunta nga pala ako ng Germany. So, dapat hindi tumitigil yung pag-aaral ko. Dapat hindi ko tinitigil na i-improve yung skills ko, yung speaking skills ko, yung hearing skills ko, yung kakayahan ko. Pati yung sa nursing na dapat pinag-aaralan ko yung nursing ng Germany. Para kahit papano, napaghandaan ko siya. Although meron naman kaming recognition process or, or yung camping boot na Parang ino-orient kami sa nursing ng Germany, pero hindi siya enough. Binawasan ko yung katamaran ko na parang nagbabakasyon lang ako. Pagdating ko dito sa Germany, parang nagbabakasyon lang. Uh, gigising ng tanghali, magpupuyat sa gabi, kung ano-anong ginagawa, kung ano-anong pinapanood. Kung hindi ako naging tamad, is nakita ko kung ano yung dapat kong i-prioritize, kung ano yung dapat kong unahin, at kung ano yung importante. Kasi at the end of the day, pagtapos nung parelax-relax na pahinga na yun, is sasabak at sasabak talaga tayo sa trabaho. Yun ang realidad. Pinagpapahinga ka lang, binibigyan ka lang ng pahinga, pero magtatrabaho ka. Hindi ka magbabakasyon. Sana nagamit ko ng tama yung lakas ko, yung oras ko, nung mga panahon na yon para nung pagdating ko sa trabaho, meron man akong pagkakamali, is nakita ko kagad siya o napredik ko kagad siya o nagawan ko kagad ng paraan kasi prepared ako. Sana naging disiplinado ko. Naging disiplinado ko na ano ba yung importante? Sino ba yung importante? Ano ba yung dapat kong unahin? Kasi yung isip ko dati na parang ay, pag nandyan na, tsaka ako nalang gagawin. Pag nandyan na, tsaka na lang ako gagawa ng paraan. Pero actually, bago pa dumating yung senaryo na yon bago pa mangyari na magtrabaho ko ng Germany, alam ko na na magtatrabaho ko ng Germany. So, kasi naka, nakapasa ka na, ba diba? So, alam mo na maka, napupunta ka na ng Germany. Nung kapahingahan ko na yon is hindi ako nagpabaya. Naging disiplinado ko na, yes, nagpapahinga ako, pero magtatrabaho ako pagkatapos nito. Hindi ako nagbabakasyon, hindi ako nagpapahinga lang, hindi ako pa relax-relax lang. Na sana, yung tam tambay mode ko na yon is naging productive. Kumbaga, may napala sana ako. Hindi lang basta nasayang yung oras ko, nasayang yung lakas ko, nasayang yung araw. Sana, may ginawa ako para paghandaan yung kakaharapin ko na trabaho sa Germany. Sana, meron akong kasama na maayos mag-isip. Or, matino na nagpaalala sa akin, nag-impluensya sa akin na gawin natin to kasi ito yung makakatulong sa atin pagdating natin sa Germany. Huwag natin kakalimutan na mag-aral, magsalita pa rin ng German kasi yung pupuntahan natin, natin Germany. So, kailangan mahasa yung skills natin, yung, yung speaking skills natin, yung, yung comprehension skills natin kasi Totoo na to, sasabak na tayo sa trabaho. Walang nag sa akin or walang nagpaalala sa akin, walang nagsabi sa akin na tara, i-improve natin yung meron tayo, i-improve natin yung craft natin. Kundi halos lahat ng mga nasa paligid ko, halos lahat ng mga kasama ko, kahit pamilya ko, kamag-anak ko ang sinasabi, Tara, magbakasyon tayo. Di ba napagod ka sa pag-aaral? Tara, mag-relax lang tayo. Tara, mag banging, -banging lang tayo. Ta tara, mag-unwind tayo. Kung ah, binibigyan nila ng solusyon yung stress or yung problema na nararamdaman mo. Pero yung solusyon na yon is temporary. Yung solusyon na yon is hindi siya pang matagalan. Ibig sabihin, haharap ka pa rin dun sa napakalaking problema o dun sa napakalaking stress na hindi mo siya napaghandaan. So, walang nagpaalala sa akin noon na, ah, kailangan pala pagbutihin ko pa rin yung pag-aaral ng German language at hindi lang pala dapat na kung ano lang yung tinuro sa school, yun lang yung pag-aaralan ko. And, kailangan ko din pala pag-aralan yung nursing ng Germany kasi ibang-iba siya dun sa pinanggalingan ko. Although, merong mga pagkakapareho pero hindi lahat magkapareho. Meron at merong malaki ang difference ng pinanggalingan mo na routine na pinag-aralan natin na nursing at malaki yung dadatnan natin na nursing o trabaho dito sa Germany. Na sabi ko, ay wala kasing nagpaalala sa akin eh. Kaya hindi ko rin siya naisip na paghandaan. Kasi halos lahat din ng mga kasama ko is pabanjing-banjing, pa, -banging -banging, pa -relax, relax sinusubukan lahat ng alkohol sa Germany. Pagdating namin ng Germany, ininom, tinray lahat ng alkohol, lahat ng wine, tinikman. Lahat ng chocolate, kinain. Di ba parang, oo nga, lahat gala ng gala, lahat puntahan ng puntahan kung ano-anong ginagawa. Hindi naman kami nagpunta dito, hindi naman ako nagpunta dito para magbakasyon. Ibig sabihin, pagkatapos nung tambay mode na yun, magtatrabaho at magtatrabaho kaming lahat. So, ibig sabihin, pupunta ka sa battle na hindi ka handa. Pupunta ka sa battle na wala kang armas. Kinalimutan mo yung armas mo sa Pilipinas. Kinalimutan mo yung pinag-aralan mo na ang kabisado mo lang is bigiris inin, bigiris dia. Yun lang yung alam mo. Yun lang yung baon-baon mo pagdating sa Germany. Pag, kaya pagharap mo dun sa responsibilidad, dun sa obligasyon, dun sa trabaho, pagharap mo sa kanya, pagpunta mo dun sa battleground na yun, bigla ka, bigla ka susuntukin sa muka. Ba't yan lang ang baon mo? Ba't yan lang ang alam mo? Bakit hindi mo alam yung nursing ng Germany? Ba't hindi mo pinaghandaan? Bakit ang baon-baon mo lang is kapiranggot? So, yun yung mga pinagsisihan ko na sana may nagsabi sa akin na paghandaan mo to kasi ang pupuntahan mo ito. Yes, pwede kang mag-relax pero balansehin mo. Kailangan, kailangan gamitin mo ng maayos yung oras mo at saka yung lakas mo. Pwede kang gumala, pwede kang kumain, pwede mong gawin lahat ng nagpapasaya sa'yo pero balanse. Ibig sabihin, Sumasaya ka pero hindi mo nakakalimutan yung obligasyon mo at responsibilidad mo kung bakit nandito ka sa Germany. Nandito ka sa Germany para magtrabaho. Bonus na lang kung maging masaya ka, kung mabili mo lahat ng gusto mo, mapuntahan mo lahat ng gusto mo, pero hindi yun ang priority. Ang priority is nagpunta ka ng Germany para magtrabaho, hindi para magliwaliw at magpakasaya. Sana hindi ako sumama, sana hindi ako nakinig, at sana hindi ako gumaya dun sa mga taong kasama ko. Yun nga eh, dinidistract ka nila, nililito ka nila. Sinasabi nila na, gawin mo rin to. Kung anong ginagawa namin, gayahin mo din kami. Pakinggan mo kung ano yung sinasabi namin kasi may kakilala kami. Ganito din yung ginagawa. Sana hindi ako nakinig, sana hindi ako sumama, and sana hindi ako gumaya sa standard ng iba. Kasi yung standard nila pwedeng sa kanila, okay yon pero sa akin hindi. Kasi dahil doon, nawala ako sa priority ko. Nakalimutan ko yung priority ko and inuna ko yung hindi ko priority. Ang inuna ko yung priority ng ibang tao, sila masaya kasi nasunod yung gusto nila. Eh yung gusto ko hindi nasunod. Yun yung pinanghinayangan ko na nasayang yung oras ko, nasayang yung pagod ko, nasayang yung pera ko, na sana hindi yun nasayang kung I take the responsibility, I take my obligation seriously, na dapat ako yung masunod kasi buhay ko yun eh, kasi oras ko yun eh, kasi pera ko yun eh, sana ako yung nasunod, hindi sila. Kasi karamihan, lalo na pag alam nilang bago ka sa Germany, syempre, igagala ka niyang mga yan, ipapasyal ka nila, sasabihin nila, bilin mo to, tikman mo to, kainin mo to, punta tayo dito. Ganyan sa paningin mo, masaya silang kasama. Sa paningin mo, mababait sila sa'yo. Pero ang totoo, nililito ka nila, nililigaw ka nila, dun sa dapat importante na gagawin mo. Maraming mga tao maglilibang sa'yo. Maraming mga tao mag-aaksaya ng oras mo, ng pera mo, ng pagod mo. Lahat aaksayahin nila. Lilituhin ka nila na ito yung importante, ito yung masarap gawin. Ito muna unahin mo. Wag mo munang pakinggan yan. Huwag mong intindihin yan. Hindi yan importante. Pero alam mo, ang pinaka-importante is magampanan mo yung ipinunta mo dito sa Germany. Magampanan mo ng maayos yung trabaho mo. Kasi kapag ka inuna mo yung trabaho mo, ginawaan mo ng paraan para mabilis kang makapag-adjust sa trabaho, uh, ginawaan mo ng paraan yung speaking skills mo, yung hearing skills mo, yung, yung comprehension skills mo, yung kung paano ka makitungo sa trabaho, paano ka makitungo sa mga katrabaho mo. Kung yun ang inuna mo, mas mabilis yung adjustment mo sa trabaho at hindi mo dinadala yung stress galing sa trabaho papunta sa bahay. Kasi maraming ganyan eh. Inuuna, magpakasaya. Inuuna, gumala. Inuuna, gawin yung mga gusto nilang gawin. Tapos, syempre, pagod na pagod na sila. Syempre, nag-enjoy na sila. Yung utak nila nandun sa enjoyment. Eh, pagdating sa trabaho, hindi naman yun enjoy, di ba? Pagdating sa trabaho, uobligahin ka. Uobligahin ka na ito yung responsibilidad mo. Ito yung obligasyon mo. Ito yung dapat mong gawin. Ito yung dapat alam mo. Pero hindi mo siya alam kasi hindi mo siya pinaghandaan. So, di ba, nai-stress ka sa trabaho ngayon, nangangarag ka. Kasi hindi mo nga siya pinaghandaan, hindi mo siya alam. Ang alam mo lang magbakasyon, gumala, magpakasaya kasama yung mga kaibigan mo. Yun lang ang alam mo. Eh, pagdating sa trabaho, hindi yun ang kailangan. Hindi yun ang requirement. So, na daming nai-stress sa trabaho na ayoko, ayoko magtrabaho, mas gusto ko pang gumala, mas gusto ko pang magpakasaya, mas gusto ko pang kasama sila, kasi doon masaya ako, dito sa trabaho, hindi. Pero tandaan mo, nagpunta ka ng Germany para magtrabaho. Kung gusto mong magpakasaya, kung gusto mong mabili lahat ng gusto mo, makain lahat ng gusto mo, uh, kaibiganin lahat ng gusto mo, kung gusto mong mangyari yon, kailangan ayusin mo yung trabaho mo. Kasi, yung trabaho mo, ang nagbibigay ng pera, para magawa mo yung gusto mo. So pag hindi mo inayos yung trabaho mo, hindi mo rin mai-enjoy yung paggala mo, pagkain mo, kung ano yung mga ginagawa mo, hindi mo siya may enjoy, i-stressin ka ng trabaho. Kasi yung trabaho, nire ka na bago mo makuha yung pera, bago mo ma-enjoy yung pera na binibigay ng trabaho, bago mo ma-enjoy yung pera galing dun sa trabaho mo, kailangan yung trabaho mo maayos. Kaya pansinin mo yan, pag hindi maayos ang trabaho mo, hindi mo ma-enjoy yung kinakain mo, hindi mo ma-enjoy yung pinupuntahan mo, kasi no, eh, parang kinokonsensya ka ng trabaho, eh. parang hinahabol ka ng trabaho, eh. may, may problema sa trabaho, hindi mo inayos sa ah. Yung, yung trabaho mo hindi maayos sa ah. tapos nag enjoy ka. Yung kumbaga parang kinokonsensya ka. nag enjoy ka samantalang yung trabaho mo hindi maayos. So, kung gusto mo na ma-enjoy yung pera, ma-enjoy yung Germany, ma-enjoy yung bakasyon mo, ayusin mo yung trabaho mo para wala kang bit-bit na stress. Para wala kang bit-bit na problema habang nag enjoy ka. ba diba? Para ma-enjoy mo siya ng tama. Pwedeng mag-enjoy, walang problema mag-enjoy. Pero siguraduhin mo na yung responsibilidad mo, yung obligasyon mo, yung pinunta mo sa Germany is hindi mo kinakalimutan. Hindi mo pinapabayaan. Kasi pag pinabayaan mo yun, hahantingin ka nun kahit saan ka pumunta. Kahit sinong kasama mo, Pagkasama mo sila masaya ka, pero pag hindi mo na sila kasama, hahantingin ka nung problema mo sa trabaho. hahantingin ka nung pinabayaan mo na responsibilidad sa trabaho. Kasi tandaan mo, kaya mo na i-enjoy yung paggala, kaya mo na i-enjoy yung pagbabakasyon, kaya mo na i-enjoy yung pera kasi may trabaho ka. Pag hindi mo inayos yung trabaho mo, yung tra yung trabaho mo mismo ang gugulo dun sa bakasyon mo, ang gugulo dun sa isip mo, ang gugulo dun sa relationship mo sa mga tao. So, yun yung mga sana ko na ginawa ko, yung mga sana ko na sana hindi ko ginawa, yung mga sana ko na sana may ginawa ako, sana ito yung ginawa ko. So, yun lang. God bless. Salamat sa pananood. Ingat kayo palagi. See you dito sa Germany. At sa mga nakapasa na, welcome sa Germany. choose.